pala kahirap guys ang magbalat ng langka. Kaya guys, mas better pag binigyan kayo ng langka. Ibalatan. Pakibalatan na rin po. So, ulit talaga nalalaman yung trick mo. Correct. Eh, diba, pag experience na, kailangan ma-experience mo muna sa susunod, alam mo na. Diba? Hindi mo, ang learnings ba nasa unahan? Pagkatas ng pagdatan, ito naman ang effort. Guys, hindi kami expert sa paghiwa ng langka ha. Bali, common sense na lang yung papagana sa amin. Ito yung bagong hasa ni Daddy ito niya. Napakalaking. Ano to, itak? Hindi mo to itak, diba? Hindi. Ang tag dyan. Yam na. Never mind. Ayan siya. Ang aming pinaghira. Akalain mong buo to kanina. Nagkalasog-lasog na siya. Ayan. Bakit ulit ito ba? Bakit yung iba puti? Hindi ko alam. Bakit wala to? Baka may mali tayong ginawa. Okay naman na yan. Wala siya. Okay. Yan. Ready na for this sack. Prito natin ng konti. Ang bilis. Kasama din siya sa sahog. Ito na, pinakotsa muna natin ang baboy. Napupulayin lang natin siya. Para mas masarap. This is half kilo, guys. Ito lang natin siya. Natin sahog. Pinagprituhan ko, toastedan ko ng since malasa yun, yun na rin ako nag-ibisa kasi ito, lasa rin yun. Ang palasa. Then, gaon yun. Okay, guys, pag nagigisa kayo, malakas yung apoy, i-rebels lang yan. Tutuin lang natin ng konti yung sibuyas. Ayan, pinaghihiwa-hiwalay ko siya. Para scatter din yung lasa. Wow! Sarap na ito. Sarap na ito mga. And then, the ginger. Igigisa ko rin siya. Haluin lang natin. Medyo challenging lang.
kawali natin. Ayan. Kailangan maikisan natin siya. Dahil naman naman ang ating pagkakali. There you go. Iimpis pa yan or iimpis pa po. Nagbablog pala ako. Nakalimutan ko. Ayan. Yung pangalawang gata naman yung nilagay ko, guys. Since ang langka ay matigas, kailangan lamog na lamog ito. Pakuloyin mo maigit. So, yan. Hinahalo lang natin siya. Kailangan malambot to. So, yung mga pinoasted namin yan, yung mga sarog na yan, mamaya pa natin ilan pag malambot na to. So, sabi ko sa inyo kanina, di ba nag-uumapaw to? O, ayan, umiinkis na siya o nagpa-flatten na siya. Kaya ako lang naman hinahalo kasi syempre, yung nasa ilalim, lumambot na. So, para lang palit sila ng posisyon. Yung kakanggatang mamaya natin tatay. Natatakam na ba kayo, guys? Sabi, grabe na ubus yung power and energy ko to. This is fresh from Quezon Province, yung langka at saka yung gata. Yung mga naghiwa lang at nagluluto ang hindi fresh. Habang pinakukuluan na natin para kumapit yung lasa, lagyan natin na for now, dalawang patis muna. Dalawang sandok ng patis. Later, tsaka natin dagdagan kapag yan. Ako pag papalambot ko ng ganyan, inuumpisa ko na. Nilalagyan ko na ng lasa. One-fourth na teaspoon. Hinamay ko na, guys. Kami lang naman namin din ang kakain. Ayan. Konting patak. Konting patak. Right. Halo ulit. Pagkahalo, guys, pag nagluluto, walang katapusan. Medyo labsak na siya, pero kulang pa rin. So, dati yung nag-video sa akin, nakalimutan yung nag-vlog kami. Nilagay ko na yung toasted pork. So, yung toasted pork, nilalagay ko siya kasi medyo malapit na yun siya. Parang hindi siya masyado yung parang kulay ng medyo a bit crunchy pa rin. Gano'n kasarap ito, grabe. Kahit luma ito, guys, masarap. Panin natin siya. Labsak na siya. So, hindi ko pa nalalagay yung
kakang gata. So, pwede ko nang ilagay. Tikman ko ulit. So, ito, masarap ko lamang talaga. Ayan. Ito yung kakang gata namin. Tatlo yan. So, mas masarap syempre, rich in gata or coconut broth. So, yung gata namin, galing yung yog namin, galing yung queso. Haluin natin. Mix well mo lang siya. Ito yung bungo. Kaya sana, kung nandito kayo, as in, maglalawal kayo. Yan. Ayan, guys. Ayan. Kaya pa siya. Lumps on your mouth. Yeah. Let's eat. Sulit ang pagod, guys. Nagbago na isip ko, magluluto na ulit ako ng ito. Because of this. Hindi pa natin nalalagay yung bilis. So, nalalagay pa rin lang natin siya. So, kaya ko siya hinahalo para lahat spread out yung yung gata. So, purong to ha. Yung second din na gata, sabaw din ng nyog yung pinantubig doon. So, all natural guys. Pakuluin na natin siya. Sprinkle na rin natin ang ating bilis. Oh my God! OMG! Yan. Ayan, guys. So, free-nay ko yung ha. So, yes. Binaan lang natin. Kasi takot na tapo. So, wala namang masyadong sabaw. Para hindi tayo natutungan. Konti na lang to. Diretso na to sa tiyan. Talo-talo na to. Option nyo naman guys kung gusto nyo nang may sabaw-sabaw. So, pwede naman. Manan natin. Manamis-namis naman yung broth. Ayan. Malasa na siya. Kulang lang ng patis. So, lagyan uli natin siya. Kulang na lang ng alat. So, lalagyan ko uli siya ng isang sandok. Kasi kapag dapat din, hindi mataba kasi mas madaling masira pag walang alat. Pero sobrang lasa nito. Kaya nagkahalo ng biko. Medyo pag nagluluto ka talaga, no? Kasama yun, natatalsikan ka, napapansin ka. That's the challenge of chef. Pero masarap naman pag gustuhan naman nila yung niluto mo. Patience din lahat ng pagod mo. Ayan, tikman natin ulit.
Tama na yung alam. Okay. Ayan. We're almost done. More or less, yung langka, it's 2 kilos siguro yan, ano? 2 kilos ko. So, yun. Ayan, that's it. We're done. Ready to off na to.